Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. 500% increase sa kaso ng HIV sa mga kabataan na itala ng DOH. 1.5 billion pesos na halaga ng shabu natagpuang palutang-lutang sa West Philippine Sea. Mga taga Santa Monica, San Simon dumaraing matapos gawing detour ang kanilang barangay. 10 LGU sa Central Luzon kinilala para sa early completion ng SGLG projects. At Mac Mariano, mapapanood na sa bagong CLTV 36 podcast na Kapamudyo. 10 sako na palutang-lutang sa tubig ang nadiskubre ng ilang mangisda nang pumalaot sila malapit sa West Bajo de Masinloc, Zambales nitong nakarang Huwebes, May 29. Inakala nilang food packs ang laman ng mga sako, ngunit nang buksan, tumambad sa kanila ang mga pakete ng hinihinalang shabu. Dinala agad ang mga ito sa Mariveles, Bataan at pansamantalang inilagay sa isang floating barge. Nitong Martes, June 2 lamang ipinagbigay alam sa mga otoridad ang insidente. Kaagad namang nagsagawa ng coordinated operation ng Philippine Coast Guard o PCG Mariveles Substation, katuwang ang Mariveles Municipal Police, Bataan Police Provincial Drug Enforcement Unit at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sa kanilang inventory, tinatayang nasa 222 kilos ng hinihinalang shabu ang laman ng mga sako na nagkakahalaga ng 1.509 billion pesos. Patuloy naman ang investigasyon para matukoy ang pinagmulan ng droga at ang mga posibleng sangkot dito. Habang nakaalerto ang publiko sa banta ng Mpox, mas nakababahala raw ngayon ang tahimik ngunit mabilis sa pagkalat ng Human Immunodeficiency Virus o HIV, partikular sa mga kabataang may edad 15 to 25, ayon po yan sa Department of Health. Masyado raw itong alarming dahil pumalo na sa 500% ang itinaas ng kaso sa nasabing age group. Ang buong detalye ibabalita ni Ashley Punzalan. So ang malaking problema po natin hindi monkeypox kundi ang paglaganap ng HIV. Ito ang pahayag ni Department of Health Secretary Ted Herbosa sa social media post ng ahensya nitong Martes, June 3 dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa bansa. Pero ano nga ba ang HIV? Paano ito nakukuha at naipapasa? Ayon sa World Health Organization o WHO, ang HIV ay isang virus na sumisira sa immune system. Kaya mas nagiging vulnerable ang katawan sa impeksyon at iba pang sakit. Naipapasa naman ito sa pamamagitan ng pakikipagtalik na walang proteksyon, paggamit ng karayom na kontaminado at sa ilang kaso, blood transfusion. Ayon sa DOH, ang Pilipinas na ngayon ang may pinakamataas na kaso ng HIV sa Western Pacific region. Naitala ng ahensya ang 500% increase sa HIV cases ng mga kabataang nasa edad 15 hanggang 25. Sa katunayan, isa umanong 12 anyos mula Palawan ang pinakabatang na-diagnose ng HIV sa bansa. Bagay na lubhang nakakabahala ayon kay Herbosa. Ang nakakatakot lang, napakarami po ang ating new cases sa ating mga kabataan. Pag hindi po natin napigilan ang pagdami ng HIV, aabot tayo sa lampas 400,000 people living with HIV. Sa kasalukuyan, nasa 148,831 na ang kabuoang kaso ng HIV sa Pilipinas. Sa first quarter pa lamang ng 2025, naitala na ang 5,101 na kaso. Mas mataas ito ng 50% kumpara sa 3,409 cases sa kaparehong panahon noong 2024. Ibig sabihin, humigit kumulang 57 na bagong kaso ang naitatala araw-araw mula Enero hanggang Marso sa kasalukuyang taon. Dahil dito, nanawagan si Secretary Herbosa sa gobyerno
na magdeklara ng National Public Health Emergency para sa HIV. Magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of HIV. May panawagan din sa publiko si Joselito Feliciano, Director ng Philippine National AIDS Council. Maigi raw na maging responsable at tiyaking may sapat na kaalaman tungkol sa HIV upang maprotektahan ang kanilang sarili. Mainam rin daw na gumamit ng mga proteksyon gaya ng condom, lube at pre-exposure prophylaxis o PrEPs at huwag matakot magpa-HIV test. At kung magpositibo, agad na lumapit sa pinakamalapit na treatment hub para sa libreng konsultasyon, gamot at iba pang serbisyo. Be informed to be protected from HIV. Use condom, lubes, and PrEP. Magpa-HIV test. If negative, stay negative. Positive, magpunta sa pinakamalapit na treatment hub para sa libreng konsulta, gamot, at iba pang HIV services. Asahan na ang impormasyon ay mananatiling konfidensyal. Dagdag pa niya, hindi dapat ituring na death sentence ang HIV. Mas magiging madali raw ang laban kontra sa sakit kung may wastong kaalaman ang bawat isa. Samantala, upang labanan ang maling impormasyon tungkol sa HIV, nilinaw ng kagawaran na hindi na ipapasa ang naturang sakit sa pamamagitan ng halik, simpleng pakikipagkamay, pagyakap o paggamit ng iisang kubyertos. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Malaki raw ang ibinaba ng COVID-19 cases sa rehiyon kumpara noong 2024 sa kaparehong panahon ayon sa DOH Region 3. Pinayuhan naman ng ahensya mga Pilipinong bibiyahe sa ibang bansa na maging maingat upang maiwasan ang pagkahawa. Narito ang report. Nananatiling maliit ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na naitala ng Department of Health o DOH Region 3 ngayong taon. Sa kabila ng pagdami ng kaso sa ibang bansa, bumaba ng 95% ang bilang ng kaso sa Central Luzon kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon, ayon kay DOH Region 3 Director Dr. Corazon Flores. As of May, that is morbidity week, May 31, morbidity week 1 to 20, we already have, I'm happy to report na 95% lower na po ang kaso ng COVID-19 dito po sa Central Luzon. So our total cases is now at 147 and ito po ay talaga mas mababa ng kumpara sa nakaraang taon and we really observe mas decreasing cases po. Resulta raw ito ng iba't ibang programa, gayon din ang mahigpit na monitoring and surveillance ng kagawaran. Karoon tayo ng bakunadong mga tao, na bakunahan po tayo ng COVID vaccinated, so nagbigay po ng protection yon. And of course, yung talagang pag-oobserba po natin ng mga precautionary preventive measure, yung ating surveillance po, both sa municipal, sa city, sa province, sa mga hospital at saka sa region, continuous po yung tinatawag nating surveillance natin. So, ang ating pong mga local epidemiologic surveillance unit, continuous pa rin po nagmo-monitor for these flu-like symptoms and of course, nag-testing naman po. Kaya masasabi natin, hindi po natin makukuha yung mga datos na yun kung wala pong reporting na ginagawa. Bagamat walang bagong variant na naitala sa bansa, at nanatiling nakakabiyahe, papasok at paalis ang mga Pilipino, todo bantay pa rin ng DOH kontra COVID-19 sa mga airport. Wala naman pong reported na bagong cases ng strain dito po sa ating bansa. Wala po tayong travel restriction. Ang ating pong Department of Health is continuously monitoring yung trends at sa kaso po in Southeast Asian countries po. So hindi na po natin banggitin ko dito, pero we are monitoring, continuously monitoring and of course giving updates sa atin po ating health system. Ang Bureau of Quarantine po natin, sa lahat po ng ports natin, airports naman po tayo, meron po talaga silang constant na temperature monitoring. Handyan pa rin naman po talaga na ang minomonitor nila yung lahat ng dumarating at kung meron pong nakikita na may sintomas, sinecheck po nila. May payo rin ng opisyal sa mga overseas Filipino workers o OFWs at sa lahat ng bibiyahe abroad upang makaiwas sila sa COVID.
Sa ating po mga Filipino travelers, sa ating mga kababayan, mga OFW, kung tayo magbibiyahe, of course, yung ating the usual health precautionary measure natin na dapat ginagawa, of course, hand washing is basic. And yung paulit-ulit po natin titingnan, kung pupunta po kayo sa crowded places or health facilities, I recommend na magsuot po tayo ng face mask. At kumbaga, kung may sintomas po kayo, i-isolate nyo ang sarili ninyo. And kung talagang kinakailangan nyo na magpakonsulta at may nararamdaman po kayo, magpakonsulta po tayo sa ating health facilities. Especially sa government hospital po, para hindi masyadong expensive. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa Central Luzon, naitala ang pinakamataas sa kaso ng rabies sa bansa ngayong taon ayon sa DOH. Sa datos ng ahensya, as of May 17, may record na 21 cases ng rabies sa rehiyon. Sinundan ito ng Zamboanga Peninsula at Calabarzon. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Ang isang kagat mula sa hayop na may rabies ay maaaring humantong sa kamatayan kapag hindi ito naagapan. Ngunit sa kabila ng mga paalala ng health officials sa kahalagahan ng bakuna, gayon din sa mga naiulat na pagbaba ng mga kaso nito sa buong bansa, may ilang rehiyon pa rin ang nananatiling rabies hotspot gaya na lamang ng Central Luzon. Ayon kay Department of Health o DOH spokesperson Asek Albert Domingo, naitala sa rehiyon ng pinakamataas na kaso ng rabies sa bansa as of May 17, 2025. Ang Region 3 ang nangunguna sa ating number of cases in 2025, 21 cases. Ang Region 9 at 15 cases. At ang Calabarzon Region ang top 3 with 12 cases. Gayunpaman, binigyang diin ni Asek Domingo sa isang panayam nitong Lunes, June 2, na bagamat mataas ang kaso sa ilang rehiyon, bumaba naman ang kabuuang rabies cases sa buong bansa ngayong taon. As of May 17, 124 human rabies cases ang na-report nationwide. Ito ay mas mababa, Asek Joey, ng 32% kumpara sa 183 cases na naitala nung nakaraang taon. Inihayag din niya na mas mataas ang fatality rate ng rabies kumpara sa monkeypox o mpox. Liliit yung mga bilang, no? Pero ang sinasabi nga namin sa rabies, kahit maliit po yung bilang, masaklap kasi yung rabies kasi pag nakagat ka ng hayop na may rabies at nagkaroon ka na ng simptomas, mataas ho ang fatality rate. In fact, Asek Joey, kung yung mpox 1%, ang rabies 100%. So baka dapat mas pinag-uusapan natin ang rabies at hindi yung mpox, no? Yan yung mga sinasabi namin na dapat tignan natin kung ano yung mas nagmamatter sa kalusugan. Kaugnay nito, inanunsyo ng Malacanang na libreng makukuhang anti-rabies at animal bite vaccination sa ilang public hospitals at health centers sa bansa. Ayon pa kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, may tulong din na ibinibigay ang PhilHealth para sa mga magpapagamot sa mga pribadong ospital sa pamamagitan ng Animal Bite Treatment Package na itinaas sa 5,850 pesos mula sa dating 3,000 pesos. Saklaw nito ang rabies vaccine, rabies immune globulin, wound care, tetanus shot, antibiotics at iba pang kailangan sa gamutan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Magbabalik ang CLTV 36 News. At nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Sa Barangay Santa Monica ang dinaraanan ng mga sasakyan sa San Simon, Pampanga dahil sa pagkakasara ng Tulaok Bridge. Ayon sa kapitan ng lugar, ramdam na nila ang epekto ng nasabing proyekto. Narito ang report. Ramdam na raw ng ilang komunidad na kalapit ng Tulaok Bridge sa San Simon, Pampanga sa pagkakasara ng nasabing tulay. Pebrero ngayong taon nang ipagbawal ang pagdaan ng mga motorista rito na kumukonekta sa mga lugar na dinaraanan ng NLEX at ng Manila North Road. Ngayong buwan lamang nasimula ng construction works ng istruktura dahil kailangan pang tanggalin ng mga kawad at pose ng kuryente maging tubo ng tubig. Bunga nito, napiling detour ang Barangay Santa Monica ng lahat ng mga sasakyan na pabiyahe sa Manila North Road. Kaya si Kapitan Robert Tayag ng Santa Monica batid ang problemang inihatid ng nasabing proyekto sa kanilang lugar. Malaki pong epekto ng pagdadaan ng mga truck dito sa aking barangay, mga sakyan dahil cause po ng maraming traffic. Kasi po hindi
sinara po yung daan, hindi po kaagad, sinara po yung daan, hindi ginagawa yung daan. Yun po, lalo na ngayon po, umuulan na, inupisan din yung daan sa amin. Yun po talagang cause ng traffic, yung talagang dapat magawa na yung tulay dun sa may Tulaok Bridge. Dahil po kasi lahat ng buong San Simon, Santa Monica po lahat dumadaan yung mga sasakyan. Inabisuhan raw ang barangay sa hakbang na gawing detour ang kanilang lugar, pero ang kanyang mga nasasakupan umaaray na at nagrereklamo. Ang reklamo po sa akin ng mga kabaryo ko, unang-una po yung mga kuryente nangaputol na, mga CCTV, halos nangasira na lahat. Tapos yung alikabok, yun po ang reklamo ng mga kabaryo ko. Meron naman pong nag-abiso sila na isasara yung tulay. Ang naging problema po, sinabing isasara yung tulay, hindi naman sila gumawa. Ilang buwan po bago ginawa yung tulay. O dapat po sana, pagkasabi ng abiso, ginawa na yung tulay para hindi po naperwisyo yung kababaryo ko, lalo na yung mga kuryente, yun nga, yung mga CCTV ko nangasira. Hanggang ngayon po, halos sira yung mga CCTV ko. Ang dami pong problema sa baryo, hindi ko nakikita yung mga CCTV ko. Ang laki ng gastos. Nagkasabay pa raw na ginawang detour ang lugar sa isinasagawang proyekto kontrabahan ng provincial government. Ginagawa yung daan dito ngayon, hindi naman po pwedeng stop yung daan dahil dito po lahat dumadaan. Ala po tayong magagawa sa Santa Monica, dapat talaga magawa yung daan. Total, sa pagtagulan din, hindi rin madadaanan. Kaya ang gusto ko po sana, mabilis yung trabaho para kagad yung mga kabayan natin hindi mahirapan. Taon-taon po, talagang lumalaki yung tubig ng Santa Monica. Halos po yung talagang mga tao hindi na makadaan kundi sila magbangka. Pero yan po, sinabi ko kay Gobra Nanay Pineda na gawin yung daan. Ayan po, pinagbigyan po ako. 1 kilometer po yung gagawin nilang daan. Umaasang opisyal na matapos sa lalong madaling panahon ang mga ginagawang proyekto sa San Simon. Yung nagkasabay-sabay yung paggagawa. Gusto ko kailangan magawa yung talagang yung daan kahit po umuulan, umaaraw para matapos na po yung problema namin dito sa Santa Monica at buong San Simon. O mga pong kabaryo ko, manupaya tamo pong ditak, yan pong gagawang dandalan. Isto pong mayari yung kaya katamo dalan ini, itamo rin pong bakoswelo. Nya mag-tis-tis, tamo pa mo po, ditak mo pong panahon. Itamo po yung pakisabi ko, takal po salamat. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Malawak ang cleanup drive. Ito pa rin umanong solusyon upang hindi kaagad na tumaas ang tubig sa Central Business District ng City of San Fernando ngayong tag-ulan, ayon sa Pampanga Engineering Office o PEO. Kung saan at papaano ang pag-agos ng tubig sa downfall ng area ng City of San Fernando, alamin sa report na ito. Umihilang ang palaka, baha na agad. Yan ang madalas na komento ng mga motorista sa Jose Abad Santos Avenue tuwing umuulan. Ang dahilan, baradong kanal. Batay sa naging investigasyon ng Provincial Engineering Office o PEO noong nakalipas na taon, ito ang isa sa mga pangunahing sanhi ng mabilis na pag-apaw ng tubig sa lungsod. Kaya naman ngayong tag-ulan, muling inusisan ng CLTV 36 News ang hakbang ng pamahalaang panlalawigan. Since January pa po, clearing tana, mag-cleaning tamo, desilting tamo. Until now, ongoing tamo mo rin po, especially kaya San Fernando. At yung tamo po nga makabard sa makadeploy kanyan, kaya taking San Felipe, yan po kaya Del Pilar, ang po kaya going to downstream. Ongoing tamo po kasalukuyan. Ayon kay Engineer Noli Pangan, hepe ng PEO, may kolaborasyon na sila sa DPWH Pampanga 1st District Engineering Office para sa pagpapalawak ng mga daluyan ng tubig, lalo na sa bahagi ng Federosa downfall. In public works po ngayon, kaya ang tabi tayo po at niya pong pinondon 20 million na iapin po kay katamo coordination with coordination kay public works. Ongoing po kay katamong gagawang ngayon ng clearing. To what particular project yan? Itong 20 million? Kaya mo po especially kay San Fernando ya po. Going to king kaya po Del Rosario, Santo Rosario, king Santo Tomas po. Mula sa upstream ng San Fernando patungong Santo Tomas, kailangang mapalalim at malinis ang mga kanal na dumadaan sa ilang community barangay. Ito'y patungong 3rd River Channel upang hindi magbaha sa sentro ng lungsod. Sa kabila naman na maghapong ulan ngayong Lunes, Hunyo 2, kapansin-pansin na walang gutter deep na baha sa kahabaan ng Jasa Road.
Sa kanyang social media page, ibinahagi naman ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag na tuloy-tuloy ang clean-up operation sa downtown area at sa mga pangunahing kanal ng lungsod. So, nag-start na po tayong maglinis ng mga kanal natin dahil paparating na po ang tag-ulan. Kailangan maganda po ang daloy ng tubig para hindi tayo bahain o lubugin. Ano ba yan? Sorry naman mga friendship, no? Kasi Kapampangan talaga ako. At kung makikita po ninyo, mapapansin po ninyo, mga malalaking kanal, maliliit na tsaka po yung mga tubig, yung ilog natin, nililinis na rin po natin. Isa sa mga kritikal na bahagi ng downfall area ng magkalapit na bayan ng San Fernando at Santo Tomas ay ang Bacolor Downfall. Tinututukan ito upang magsilbing long-term flood solution plans ng DPWH at ng pamahalaang panlalawigan. Dahil sa patuloy na urban development sa San Fernando at Karatig Bayan, mahalaga umano na maipagpatuloy ang hakbanging ito upang hindi lang iisa ang lagusan ng tubig sa major waterways ng lalawigan o ang tinatawag na Third River Channel. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, mariing tinanggi ni Senate President Francis Cheese Escudero na umano'y may resolusyong inihain sa Senado para ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa isang ambush interview, sinabi ni Escudero na walang ganitong resolusyong naisampa o pending sa Senado. Ayon sa kanya, ang dokumentong kumakalat ay mere scrap of paper lamang hanggat wala itong opisyal na may akda, hindi naihain, napagdebatehan at napagbotohan. Sa kabila nito, itutuloy umano ng Senadong impeachment proceedings sa Miyerkules, June 11, alinsunod sa kanilang mga alituntunin. Inihayag naman ni Senator Ronald Bato de Rosa na sa opisina niya nagmula ang draft resolution ng naturang de facto dismissal. Walang ganong uri ng resolusyon na final o pending sa Senado sa ngayon. Ano mang kumakalat na resolusyon na wala namang author na pinakita lamang din sa akin ng media ay ika nga mere scrap of paper unless may mag-file niyan, unless may mag-author niyan, unless pagdebatihan niyan, at unless pagbotohan niyan. As of last night, even this morning, tinanong ko dahil sa mga katanungan ng media, wala pong ganyang uri o parehong resolusyon na i-final o inihain sa Senado sa ngayon. Kaya wala kaming aaksyon ng resolusyon pareho o kaugnay o malapit sa lumalabas ngayon. Sir, pero marami pa namang araw bago ang end of session. Actually, apat na lang. Kung may mag-file, action ang ba? Kung may magmomosyon, na-aksyonan yan, pagdedebatihan yan at magbobotohan. Pero kung walang mag-file, wala kaming aaksyonan. Sinabi ko na yan dati. The Senate is a deliberative body whose plenary is supreme. Ano mang ginagawa namin, pinapadaan sa botohan. Na walang sinabing pagbotohan to dahil tinatanong naman palagi, any objection? Pag wala, ibig sabihin, lahat sumang-ayon. Pero bawat ginagawa namin, pati na rin pagtawag ng roll, hindi ba? Pagtawag ng reference of business, pagtayo ng isang miyembro, lahat po yun pinagbobotohan sa pamamagitan ng simpleng katanungan, any objection. So ito, ganun din dadaan sa prosesong yan. Pagbobotohan din ito kung may maghahain nga ng ganyang resolusyon. Sir, kung wala, anong mangyayari sa June 11? Kung wala, mangyayari sa June 11 ay yung prosesong nakatalaga sa aming rules, kung saan babasahin ng mga prosecutors yung articles of impeachment, magkokonvene ng Senado, susumpa ang mga maestrado, mag-i-issue ng summons. Hanggang doon lamang ang pwedeng magawa ng kasalukuyang Kongreso kaugnay. Formal lang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si CIDG Director Police Major General Nicolas Torre III bilang bagong hepe ng PNP, kapalit ni General Romel Francisco Marbil. Sa ginanap na change of command ceremony sa Camp Crame nitong Lunes, June 2, inilahad ng Pangulo ang kanyang hamon sa bagong pinuno ng pambansang kapulisan. Kung ano ito, alamin sa report ni Raymond Tasoy. Panatilihing mong malinis at marangal ang hanay ng ating mga kapulisan.
Bilisan ang investigasyon sa mga kaso laban sa mga pulis na lumabag sa batas upang maibigay natin ng hustisya sa lalong madaling panahon. Ito ang matinding hamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa bagong talagang hepe ng Philippine National Police na si Major Police General Nicolas D. Torre III na dating direktor ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Sa kanyang talumpati sa Change of Command Ceremony na ginanap sa Camp Crame sa Quezon City nitong Lunes, June 2, hinikayat ni Marcos ang bagong PNP chief na maging matapang sa pagsisiyasat sa mga pulis na sangkot sa iligal na gawain. Anya, kailangang mapabilis ang investigasyon sa mga kasong kinasasangkutan ng mga tiwaling pulis upang agad na maihatid ang hustisya. Nagpaalala rin ng Pangulo hinggil sa kahalagahan ng presensya ng pulisya sa mga lansangan upang agad makaresponde sa pangangailangan ng mamamayan. Dagdag pa niya, kailangan din pag-ibayuhin ang kampanya laban sa iligal na droga sa tulong ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at siguruhing mananagot sa batas ang mga sangkot dito, malaki man o maliit. Matatandaang si General Torre ang nanguna sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 11, 2025, kasunod ng warrant of arrest nito mula sa International Criminal Court o ICC dahil sa kasong Crimes Against Humanity, bunsod ng madugong illegal drug campaign ng kanyang administrasyon. Pinalitan ni Torre si General Romel Francisco Marbil na pinuri naman ni Marcos dahil sa kanyang integridad, profesionalismo at paggalang sa karapatang pantao. Sa ilalim ng inyong pamumuno, naging sandigan ng pamahalaan ng kapulisan sa paghahatid ng tulong, pagbibigay ng proteksyon at pagtataguyod ng karapatang pamtao. Ipinakita ng PNP na walang katumbas ang buhay ng tao. Mga buhay na nailigtas, napaglingkuran at natulungang makabangon. Sa huli, pinayuhan din ng Pangulo ang mga pulis na huwag gamitin ang kapangyarihang taglay para sa pansariling interes. Sa halip anya, maging instrumento sila ng katarungan, kapayapaan at kaunlaran. This change of command ceremony is a renewed promise, a clear mandate to champion peace, to serve with honor, and to move our nation forward with dignity. Together, let us shape a bagong Pilipinas where every citizen is disciplined and obeys the laws, where every police personnel is a role model worthy of trust, of respect, and where the standard of keeping our people safe is high. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Habang isinusulong ang reforma sa K-12 curriculum, nanatiling hamon ang pagsigurong ang mga bata ay hindi lamang marunong bumasa, sumulat at magbilang, kundi nauunawaan din nila ito. Sa Central Luzon, pinaiigting ang inisyatiba para maiangat ang tinatawag na functional literacy. Detalye ng balitang yan ihahatid ni Lizan Morten. Naabutan naming nagsasanay si Emily Miranda, isang grade 2 teacher sa Arayat, Pampanga, para sa adjustment ng K-12 curriculum. Sa edad na 59 years old at may 36 na taon sa serbisyo bilang isang guro, bitbit niya ang dedikasyong makaagapay sa reforma ng edukasyon. Yung halo-halo, parang nalilito yung mga bata, hindi sila madaling makapick up sa lesson nila. Ganun din sa mga part ng mga teachers, medyo nahihirapan sila sa pag-formulate ng mga lessons natin. Kaya minsan yung mga objectives for the day, hindi natin na-accomplish. O ngayon dahil mababawasan na, siguro marami pang oras ang mapopokus natin sa pagtuturo sa mga bata, lalo na sa pagbabasa. Hindi rin ligtas sa mga leksyon ang mga guro kagaya ng mga estudyante. Maging sila ay may takdang aralin para sa bagong curriculum upang epektibong maipasa ang layunin ng pamahalaan sa mga estudyante. Kaming mga teachers niyan, mag-a-adjust kami sa pamamagitan ng pag-aaral namin dito sa bagong curriculum natin. At the same time, i-impart namin sa mga bata kung ano yung aming natututunan. Ayon sa Curriculum Implementation Division Chief ng Department of Education o DepEd Pampanga na si Celia Lacanlale, malaking pagbabago ang isinasagawa para sa K-12 curriculum. Mas pinaiigting ang pagtutok sa mga batayang kasanayan gaya ng pagbasa at pagbibilang. Around 70% ang ating mga competencies ay nabawas.
sa revised K-12 program mula kindergarten hanggang grade 10. Isa pa rin yung tinatawag nating pagbabawas ng mga iba't ibang mga asignatura. Dati kung meron tayong 7, naging 5 na lamang sa grade 1, naging 5 na lang sa grade 2. No? At makikita pa rin natin yung intensification of values education integration, ng peace competencies. Makikita pa rin natin dyan na gusto natin to be at par with global standard. Dagdag pa nila Kanlale, ang mga pagbabagong ito ay nakatuon sa tinatawag na foundational literacy. Ang focus ng revised K-12 program ay nakatuon sa tinatawag nating pagpapalakas ng tinatawag nating foundational skills ng stage 1 natin mula kinder to grade 3. Nais natin na malinang yung kakayahan ng ating mga mag-aaral sa pagbasa, sa pagkukwenta, so literacy, and particularly on reading at saka po sa numeracy. Nang sa ganon ay malinang ng mahigit ang kanyang komprehensyon, no? Na nadadala po niya sa iba't ibang mga asignatura. Naniniwala ang opisyal ng DepEd na kapag nahubog ng maaga ang foundational literacy, may mataas na posibilidad na malinang ang komprehensyon ng mga bata sa kanilang paglaki. Particularly sa reading and numeracy, makakaas tayo ng mga anak natin ay magiging mahusay na makaunawa, hindi lamang sa mga asignatura sa Filipino at Ingles, bagkus ito ay maaring maitawid sa iba pang mga asignatura. Ang kanilang natutuhan sa pagbasa ay magagamit nila sa pagbasa din ng mga iba't ibang mga aralin sa ibang mga asignatura, halimbawa ang aralin panlipunan, ang science. Target ng mga reformang ito na pag-ibayuhin ang kakayahan ng mga bata sa pag-unawa at pagproseso ng impormasyon sa lahat ng asignatura. Sa datos ng PSA, 7 sa bawat 10 Pilipino na may edad 10 hanggang 64 ay functional literate. Ibig sabihin, hindi lang sila marunong bumasa, sumulat at magbilang, naiintindihan din nila ito at nagagamit sa pang-araw-araw. Nangunguna ang Cordillera Administrative Region sa 81.2%, sinundan ng NCR na may 79.9% at Region 4A sa 77.3%. Pang-apat ang Central Luzon sa 73%. Ayon sa PSA, basic literate ang isang individual kung sila ay may kakayahang bumasa, sumulat at magbilang. Pero sa oras na kanilang maintindihan ang mga impormasyon na ito at magamit sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, sila na ngayon ay tinatawag na functional literate. Sa Regional Dissemination Forum ng PSA sa Central Luzon, iginiit ng mga opisyal na hindi sapat ang basic literacy kung hindi ito mailalapat sa aktwal na buhay. Ayon sa DepEd Region 3, may mga inisyatiba na silang ginawa upang masiguro na ang kaalaman ay hindi lamang limitado sa memorization, kundi mauuwi sa mas malalim na pag-unawa. Ayon sa Education Program Supervisor ng ahensya na si Kim Jason Villesca, kailangang silipin ang mismong proseso ng pagtuturo upang mapalakas ang antas ng literacy. We have to look into the practices as to which we can determine whether rote learning is prevalent in the curriculum implementation or what are the interventions that needed to inject in the curriculum so as to, from the lower order thinking skills, we go to the higher order thinking skills so that we can sustain the level of literacy at hindi magkaroon ng malaking gap between the basic and May mga hakbang na umanong isinasagawa ang DepEd 3 upang tukuyin ang aktwal na pangangailangan ng bawat mag-aaral at bumuo ng mga intervention base sa datos. DepEd Region 3 is already moving forward with our Project Insight, wherein we are already assessing our students as regards their level of competencies, and then kung anong grade level nila, ano yung meron na competencies nila, so that we can come up with an intervention na directly mag-a-address doon sa pangangailangan nila. That is actually veering away from a very centralized and at the same time a one-size-fits-all approach in education. So, magiging granular kami based doon sa data na makukuha namin. Para naman sa Department of Economy, Planning and Development o DepDev, kailangan tignan ang mas malawak na konteksto.
Hindi raw sapat ang curriculum kung may mga hadlang sa pagkatuto gaya ng kahirapan at kakulangan sa nutrisyon, ayon sa Chief Economic Development Specialist na si Divina Hope Vallejo. Sabihin, kahit gaano kagaling yung curriculum nyo, yung teacher mo, kung gutom naman yung bata, so mga ganyan na, so, marami siyang factors na pumapasok na kailangan tingnan kung paano i-address. Idiniin din ng opisyal ng DepDev na hindi lamang DepEd ang dapat tumugon sa suliraning ito. Kinakailangan ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya at mga sektor. Hindi lang yan DepEd concern. So, even yung ibang government agencies, kailangan po dito ng collaboration, convergence, para ma-address yung mga problema na ito. So, at kailangan natin ng involvement ng private sector dahil hindi po kakayanin ng isang ahensya o ng isang committee ito. Sa bagong datos ng PSA, malinaw ang hamon. Mula basic patungang functional, kailangang sama-samang pag-igihin ang edukasyon. Dahil sa panahon kung kailan kailangang makipagsabayan ang Pilipinas pagdating sa global competitiveness, ang tunay na literacy ay kaalamang praktikal at may kabuluhan sa pang-araw-araw at makabagong pamumuhay. Lizan Morten, CLTV 36 News. 2 bayan sa Pampanga habang 8 pa sa Central Luzon ang kinilala matapos mapabilang sa 10 LGUs na unang nakatapos ng kanilang mga proyektong pinondohan sa ilalim ng Seal of Good Local Governance Incentive Fund para sa taong 2024. Ang detalye sa report na ito. Muling pinatunayan ng ilang lokal na pamahalaan sa Central Luzon ang kahusayan nila sa pamamahala matapos i-anunsyo ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang top 10 local government units na unang nakakumpleto ng mga proyektong pinondohan sa ilalim ng Seal of Good Local Governance Incentive Fund o SGLGIF sa buong bansa para sa fiscal year 2024. Ito na ang ikatlong sunod na taon na kinilala ang rehiyon sa maagang pagpapatupad ng mga proyektong may direktang benepisyo sa mga mamamayan. Sa nasabing pagkilala, 2 bayan mula sa lalawigan ng Pampanga ang kabilang sa top performers. First place ang bayan ng Apalid na kaagad natapos ang phase 2 ng kanilang construction and installation of streetlights project sa government complex, habang rank 5 naman ang Minalin para sa kanilang installation of solar streetlights. Hindi rin nagpahuli ang iba pang LGU sa gitnang Luzon. Sa probinsya ng Bataan, ang bayan ng Bagak na nasa second place ay natapos din ang paglalagay nila ng solar streetlights sa barangay Banawang, habang ang Pilar na nasa rank 7 ay nakumpleto ang pag-install ng CCTV system sa kanilang modern palengke. Mula naman sa Bulacan, third place ang bayan ng Santa Maria na isinakatuparan ng installation of streetlights project sa barangay San Jose Patag, habang ang Paumbong sa fourth place ay nag-procure o nakakuha ng medical equipment na ultrasound machine. Ang bayan ng Moncada sa Tarlac ay pumwesto naman bilang rank 8 matapos makapagbukas ng local access road sa Kamangaan West Farm to Market Road. Bukod sa mga nabanggit, 2 bayan pa sa Zambales ang napabilang sa top 10. Ito ang San Marcelino na itinanghal na rank 6 matapos ang procurement ng kanilang bagong mobile patrol vehicle, at San Felipe sa ika-9 na pwesto makaraang magtayo ng isang vermicomposting facility. Ang bayan naman ng Gabaldon sa lalawigan ng Nueva Ecija ang nasa 10th place matapos makumpleto ang installation ng kanilang solar street lights. Ayon sa DILG Central Luzon, ang sunod-sunod na pagkilalang ito ay patunay sa masigasig na pagtugon ng mga LGU sa layunin ng SGLG program. Sa ilalim ng kanilang kampanyang #TrestTheBest, patuloy na isinusulong ng rehiyon ang isang tapat, mabilis at epektibong pamumuno sa lokal na pamahalaan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nakahanda ng City of San Fernando Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO sa pagbabalik ng face-to-face classes ngayong June. Pininturahan nilang muli ang pedestrian lane sa Pampanga High School. Naglagay din sila ng school zone signage sa lugar upang maalerto ang mga motorista sa mga tatawid ng mag-aaral. Nagpasalamat naman ang Pampanga High School sa CPOSCO sa kanilang ginawang inisyatiba. Nakipag-coordinate na rin ang CPOSCO sa San Fernando Elementary School para sa safety measures kaugnay ng balik eskwela 2025.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Nakopo ng Gilas Youth ang gintong medalya sa ginanap na FIBA Under-16 Asia Championship Siaba Qualifiers nitong Biyernes, May 30 sa Brenzigiao Convention Center, City of San Fernando, Pampanga. Balikan ang historic win ng ating koponan sa Ulat TMC Galang. Makasaysayan na naging panalo ng Batang Gilas kontra Indonesia sa finals ng FIBA Under-16 Asia Championship Siaba Qualifiers sa score na 70-40. 30 points lang naman ang itinambak ng ating pambato sa kanilang kalaban sa larong ginanap sa Brenzigiao Convention Center nitong Friday, May 30. Ayon kay Batang Gilas head coach L.A. Tenorio, bukod sa gintong medalyang kanilang nakuha, higit na mahalaga ang mga aral na natutunan ng kupunan sa torneo. Honestly, we have a goal to win the gold medal, but more than winning the gold medal is really just trusting the process every game. Kasi this is the start of the program of the Batang Gilas. We are here to learn, to trust the process, because this is the first step of many big tournaments ahead of us. So, you know, the goal is really to learn and to be better every game. Ano naman kaya ang naging winning performance ng team? Sinabi ko lang sa kanila, just enjoy, play your game, and as long as you do the right thing na pinapagawa namin at ginagawa namin the past 2 months sa mga practices namin, and we'll be okay, and they will be okay. And good thing again, nag-expand yung mga bata from start to finish. I am really happy and proud sa mga bata. Paano naman kaya paghahandaan ng national team ang kanilang mga susunod na laban sa FIBA Under-16 Asia Cup? We'll prepare as much as we can, as early as possible. We want to prepare for the FIBA Asia Cup and to invite some players also, syempre, and to take a look at yung mga lineup kasi we need to see kung ano ba, kailangan ba natin magpalit because of the height? Kung malalaki ba yung mga we need to see that eh. Kapwa namang nagpahayag ng patuloy na suporta para sa mga atletang Pinoy sina Senator Joel Villanueva at Laos Group of Companies President Paul A. Laos. The future looks very bright for our Philippine basketball, and I will definitely do everything I can, even to the point of walking the extra mile to help and support our athletes, especially the Batang Gilas. Actually, kami naman sa Laos Group, we support itong mga grassroots programs ng government. No? In fact, we are the organizers for esports ng SBP. No? So, tuloy-tuloy lang ang suporta namin sa mga ganitong programa. Samantala, hinirang na championship match player of the game si Justin Halyare na nakapagtala ng 13 points, 4 rebounds at 2 assists. Sinuportahan naman siya nila Ethan Tanchi na may 9 points at Everin Cruz na may 7 puntos. Kinilala naman bilang most valuable player si Gab de los Reyes na nakapagkamit ng double performance na may 11 baskets at 13 rebounds sa finals match. Sa historic win ng Batang Gilas, sigurado na ang kanilang ticket para sa FIBA Under-16 Asia Cup na gaganapin sa Agosto sa Mongolia. MC Galang, CLTV 36 News. Pumirma na ang Kawampangan content creator na si Mac Mariano ng Memorandum of Agreement o MOA para sa pinakabagong programa ng CLTV 36, ang Kapamudyo. Kasama sa MOA signing sina Radio World Broadcasting Corporation o RBC Media Group Head Billy San Juan, CLTV 36 Station Manager Mark William Panlas, at media personality and former CLTV 36 reporter na si Jeffrey Gomez. Makakatambal ni Max si Jeff sa bagong podcast ng regional station. Tiniyak naman ng Kawampangan influencer na ibibida nila sa kanilang show hindi lamang ang kapwa niya vloggers at influencers, kundi ang mga natatanging kwento na magiging boses at magbubukas ang isip ng mga kabalet. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News.
Sa X o dating Twitter at CLTV36. Sa Instagram at CLTV36 Official. At sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.